Alimbawa, uh, Muslim, uh, hindi kumain ng baboy. Bakit hindi kumain ng baboy? Dahil baboy, bawal. Binawal ng Diyos, binawal ng Allah na baboy. Kahit sa Quran, At kahit sa Biblia, bawal kain ng baboy. Kahit sa Biblia. Lahat ng mga Christian, mga Catholic, Protestant, yung Iglesia ni Cristo, lahat sila kumakain ng baboy. Baliban sa isang sekta yung, Seventh Adventist. Hindi ko alam kung ibang sekta hindi kumain. But uh, karamihan yung lahat ng mga Catholic Christian kumakain ng baboy. At pinaka paborito. Yung sa Catholic, mga Christian, anong tanong mo? Ano yung pinaka paborito mo? Baboy. Ano ginawa nila? Rebelde sa Diyos. Sabi na Diyos, wag na kain. Sabi nila ito, paborito, paborito. Subhanallah. Sabi na Diyos, wag na kain. Bakit wag na kain? Ano sabi ng Diyos sa Biblia? Sa Leviticus, Deuteronomy, number, satlong lugar, maliwanag. Sabi ng Diyos, wag na kayo kain, karni na baboy, ito ay marumi. So paano yung kumakain ng mga Katolik, yung mga Christian? Nabasa nila sa libro nila na sa Biblia, tatlong lugar. Leviticus, Deuteronomy, Numbers. Wag na kayo kain, karni na baboy, ito ay marumi. Marumi baboy ang marumi. So hindi pwede nang maging rebelde sa Diyos dahil sabi ng Diyos, huwag na kain. Halimbawa, kung gobyerno, like Philippine government, na may batas tapos hindi yung sumunod, eh ikaw maging rebelde ka sa gobyerno, pupunta ka sa kulong dahil hindi na sunod sa gobyerno. Eh paano yung hindi sunod sa utos ng Diyos? Anong, anong kalasing ng crime na to? Kung hindi ka sumunod sa gobyerno, pasok ka sa kulong. Paano hindi ka sumunod sa utos ng Diyos, yung tagapaglikha? Siyempre, may porosa. Kaya marami porosa, mga typhoon, mga lindol, mga baha, flood. Yan na mga porosa galing kay Diyos. Dahil yung tao na hindi sumunod sa utos ng Diyos.